O ito pa. Bilis-bilisan mo dyan sa ginagawa mo. Para hindi sayang yung binabayad ko sa'yo. Ano bang problema niyo sa akin? Ikinom ka na nga lang, mayabang ka pa. May pinagmamalaki ka na ba? Kuluko ka! Ano ba yan, Masong? Halika na sa loob at pumasok na tayo. Bigyan mo ako ng pera. Nabitin pa ako sa inuman. Saan ka pupunta? Bulog ka ba? Hindi mo ba nakikita? Iiwanan mo na kami ng anak mo? Oo. Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay. Masong! Anong ibig sabihin nito, Nay? Eugene, anong ginagawa mo dito? Hoy! Ano po yun, ma'am? O ito pa. Bilis-bilisan mo dyan sa ginagawa mo. Opo, ma'am. Para matuyo yan. At kailangan, plansyahin mo yan. Huwag kang kukupad-kupad. Para hindi sayang yung binabayad ko sa'yo. Oh, ano pa tinitingin-tingin mo dyan? Magtrabaho ka na. Opo, ma'am. Ang bagal kumilos. Oh, ito na yung sahod mo. Maraming salamat po, ma'am. Basta, sipagan mo lagi para magkasundo tayo. Sige po, ma'am. Alis na po ako. Sige. Ay ma'am, bili na po kayo. Sariwa pong mga gulay namin at mura pa. Magkano to? 10 lang yan, ma'am. Sige, bigyan mo ako nito. Ito. 50 na lang po to lahat. Sige. Ito yung bayad. Sige po ma'am, maraming salamat po. Balik po kayo ha. Sige, babalik ako. Tama na yan, pre. Asin ka na. Ano ba kayo? Hindi pa ako lasing, pre. Pare Masong, bumili ka naman ng alak. Pinugulangan mo ata kami. Oo nga, pre. Nakakahalata kami. Para yung inom natin, pero hindi ka bumubunot ng pera. Ang yayabang nyo naman. Ano bang problema nyo sa akin? Ikaw ang magulang. Nakikinom ka na nga lang, mayabang ka pa. Tama na. Masong, umalis ka muna. Nakikidayo ka na nga lang. Ikaw pa yung may lakas na loob na magmalaki. Bitahan mo nga ako. Akala nyo naman, pinapalamon nyo ako kung makapagsalita kayo. Tama na yan. Ano gusto mo? Hindi kita urungan. Ano akala mo sa akin? Duwag! Ano? Tama Simulan na mo! yan. Magpalamig muna kayo. Tama nga ako! Init ang ulo nyo. Ang yayabang nyo! Hoy Masong, palamunin ka lang din ng asawa mo. Huwag ka nang babalik dito. Talagang hindi na! Mga wala kayong kwenta! Yabang. Kala mo kung sino. Tama na yan, pre. Huwag mo na patulan. Tara pre, naman tayo. Okay. Ano ba yan? Lasing na naman si tatay. Tay. Mano po? Hoy, Chris! Nasaan ang nanay mo? Aba, hindi ko po alam. Nakita niyo naman po, kararating ko lang galing school. Pinusubukang bata ka! May pinagmamalaki ka na ba? Hindi naman, tay. Wala akong pinagmamalaki. Tatay mo ako! Kaya wag mo akong pinagtatasan ng boses!
Sinagot ko lang naman po yung tinatanong nyo. Kinakausap pa kita, kaya huwag kang bastos! Luko-luko ka! Ano ba yan, Masong? Anong nangyayari dito? Ito kasing anak mo, kinakausap ko lang, akala mo kung sino na! Sige na, anak. Umuwi ka na. Pumasok ka na sa loob. At ako nang bahala dito sa tatay mo. Sige, Nay. Pasok na po ako sa loob. Turuan mo ang anak mo ng maayos, para hindi bastos! Hay nako. Lasing ka na, Masong. Halika na sa loob at pumasok na tayo. Ayoko! Bigyan mo ako ng pera, tapitin pa ako sa inuman! Pambili na lang ng bigas natin to mamaya. Pero Masong, Sisikapin kong mag-aral ng mabuti para sa inyo, Nay. Ayoko nga bang buhay kayong magtiis sa hirap ng buhay. Nay, wala na po pala tayong bigas. Magpapabili po ba kayo? kinuha ng tatay mo yung pambili natin ng bigas, anak. Eh bakit pumapayag naman po kayong ibigay kay tatay yung kinita ninyo? Wala naman ako magagawa, anak. Sumusobra na yan si tatay. Bukod sa tamad na nga, puro paglalasing pang inaatupag niya. Hayaan na lang natin siya, anak. Ayoko lang kasing mag-away kami. At mauwi lang sa hiwalayan. Bakit kayo natatakot, Nay? Ikaya niyo naman kahit wala si tatay. Hindi, anak. Ayoko lumaki kayo ng walang ama at masira ang pamilyang ito. Hindi ko po kayo maintindihan, Nay. Kasi anak, lumaki akong walang ama. Kaya sinabi ko sa sarili ko, hindi ko hahayang maranasan niyo yun. Kahit nasasaktan na kayo, Para sa inyong magkakapatid, anak, titiisin ko. Oh, Chris. Bakit ganyan yung mukha mo? Parang sobrang bigat ang nararamdaman mo ah. wala. Niisip ko lang si nanay. Bakit? May problema ba? Naaawa ako kay nanay. Hindi niya kasi mapigilan si tatay sa mga ginagawa niya. Baka naman umiiwas lang yung nanay mo para hindi sila magtalo ng tatay mo. Siguro nga, Jen. Hayaan mo na, Chris. Ganon lang talaga ang mga magulang natin. Intindihin mo na lang sila. Lagi na lang kasi si nanay yung nagpro-provide ng kailangan namin sa bahay. Naisip ko tuloy na huminto na lang ako sa pag-aaral at magtrabaho na lang. Naku, huwag kang hihinto ng pag-aaral. Mas madami kang magagawa at mahanap ng magagandang trabaho kapag nakapagtapos ka. Pero paano ko tutulungan si nanay? Parang hindi ko kaya makita siyang nahihirapan at nasasaktan. Magtiwala ka lang, Chris. Magiging maayos at giginhawa din ang lahat sa inyo balang araw. Sana nga, Jen. Oh, Laila, matagal ka pa ba dyan? Ma'am, malapit na po. Bilisan mo dyan! Baka mamaya dumating na mga bisita ko. Sige po, ma'am. Natapos mo na ba lahat ng mga pinapaluto ko sa'yo? Opo, ma'am. Natapos ko na po lahat ng bilin nyo. Mabuti naman kung ganon. Ma'am, pwede na po ba akong umuwi pagkatapos nito? Pwede naman. Oh, ito yung sahod mo. Salamat po, ma'am. Sige, bilis-bilisan mo dyan.
Chris! Chris, anak! Chris! Bakit po, Nay? Tulungan mo ko. Ipasok natin ang tatay mo sa loob para makapagpahinga siya. Hayaan nyo na lang siya dyan, Nay. Oh, ano ka ba? Kawawa naman ang tatay mo. Baka mahulog at mabagok siya dito. Kinukonsinti nyo kasi, Nay. Kaya namimihasa sa inyo si tatay. Anak, hindi ba nag-usap na tayo? Galit ka pa rin ba sa tatay mo hanggang ngayon? Wala na siyang ginawa araw-araw kundi mag-inom kasama ng mga kainuman niya. Samantalang ang ibang mga ama, naghahanap buhay para sa pamilya nila. Sinabi ko naman na sa'yo, di ba anak? Napabayaan na lang natin siya. Bakit, Nay? Natatakot ba kayo na makipaghiwalay sa inyo si tatay? Walang tatanggap sa taong ganyan. Hindi marunong magpahalaga ng pamilya niya. Tama na anak. Baka magising pa ang tatay mo. Bakit, Nay? Natatakot ba kayo marinig niyang totoo? Na wala siyang kwentang ama at asawa? Yun ang totoo, Nay. Hindi ba kayo napapagod? Tama na anak, pwede ba? Tama na. Halika na. Masong, saan ka pupunta? Bulok ka ba? Hindi mo ba nakikita? Iiwanan mo na kami ng anak mo? Oo. Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay. Wala man lang tayong asenso. Paano naman tayo aasenso? Kung ako lang naman ang nagtatrabaho. Anong magagawa mo? Hindi ako sanay sa hirap. Lumaki akong masarap ang buhay ko. Naranasan ko lahat ng hirap. Simula nung nakasama kita. Ako pang sisisihin mo? Ibig sabihin, sa tagal ng pagsasama natin, puro kasinungalingan lang ang lahat? Mas magiging maganda ang buhay ko ngayon, Layla. Bakit? Nakahanap ka na ng taong bubuhay sa'yo? Bitawan mo nga ako. Oo. At kaya niyang ibigay lahat ng gusto ko. Eh paano na yung mga anak natin, Masong? Hindi ko na problema yon. Bahala ka na sa kanila. Masong! Masong! Paano ba yan? Graduate na tayo. Anong plano mo? Maghahanap ako agad ng trabaho. Hindi ka ba magbabakasyon muna? Hindi, Jen. Kailangan kong gawin to para sa mga pangarap ko at para sa nanay ko. Ang bilis ng panahon, no? Hindi natin namamalayan. Kaya nga, Good luck sa'yo. Alam ko naman, makakahanap ka agad ng magandang trabaho. ikaw din naman kasi matalino ka. Magkikita pa naman tayo ulit, di ba? Oo naman. Baka mamaya, hindi mo na ako kilala niyan, ha? Hindi naman. Ikaw talaga. Tsaka liligawan pa kita. Hoy, huwag ka naman magbiro ng ganyan. Baka mamaya, maniwala ako. Sige na, aalis na ako. Baka hinahanap na ako ng sundo ko. Sige, Jen. Mag-ingat ka lagi ah. Yung sinabi ko sa'yo. Ikaw din. Nay, kumusta ka na?
Eto anak, ayos lang. Naninibago lang. Oh, bakit naman, Nay? Sobrang ganda ng bahay na binili mo. At ang laki pa. Si Nanay talaga. Mag-relax lang kayo dyan. Nasanay na rin kasi kung araw-araw may ginagawa, anak. Hay nako, Nay. Panahon na para magpahinga kayo magtrabaho. Hinahanap ng katawan ko yung may ginagawa ako. Ayoko pong napapagod kayo. At may maganda na pa akong trabaho dito. Kaya ako na pong bahala sa inyo. Ang anak ko talaga. Siya nga pala, Nay. Nagpadala po ako ng pera para po may allowance kayo ng mga kapatid ko. Bumili po kayo ng mga gusto nyo dyan. Naku anak, ayos lang kami dito. Gusto ko pong maibigay sa inyo lahat ng kaya ko. Salamat anak. Sige na po. Mag-ingat po kayo lagi dyan. Ikaw rin anak, mag-iingat ka rin dyan. Sige po. Deserve mo na yung maging masaya. Sa kabila ng hirap na naranasan mo sa buhay, kahit hindi natin kasama si tatay, alam ko nalulungkot ka sa mga nangyari. Oh, pre! Paano ka, pre? Masong! Masong! Tulong! Tulong! Masong! Laila, pasensya ka na ha. Naawa kasi ako kay paring Masong. Kaya nagpakasakali akong dalhin dito sa inyo. Kasi hindi na namin kayang alagaan sa bahay. May gamot din kasi siyang dapat bilhin. Simula nung pinalaya siya ng kinakasama niya, kami nang nag-alaga sa kanya. Wala rin naman po akong magagawa kundi tanggapin siya. Kasi sa mata ng Diyos at sa mata ng mga tao, asawa ko pa rin po siya. Maraming salamat, Laila. Paring Masong, dito ka na sa tunay mong pamilya. Pasensya ka na ha. Huwag kang mag-alala. Matagal na kitang napatawad, Masong. Sige, iwan ko na sa'yo, Laila. Alis na ako. Sige po. Salamat. Tsak, tutuwa si nanay nito. Hindi ko pinalam sa kanya para ma-surprise siya. Anak, Anong ibig sabihin nito, Nay? anak. Magpapaliwanag ako. Bakit nandito yung taong yan? Anak, tatay mo pa rin siya. Bakit, Nay? Nagpakatatay ba yan sa amin? Naging mabuting asawa ba siya sa'yo? Di ba hindi? Tapos makikita ko siya dito? Wala nang ibang pamilya ang tatay mo. At tayo lang ang may kakayahang mag-alaga sa kanya. Bakit, Nay? Nasaan yung kabit niya? Ngayong may sakit siya, pababayaan niya. Tapos, tayo yung mag-aalaga sa kanya? Anak, patawarin mo ng tatay mo. Ako nang nakikiusap sa'yo. Akala ko magiging masaya kayo sa pag-uwi ko. Gusto ko nga kayong isurpresa eh. Pero ako pala yung nasurpresa. Kahit na anong mangyari,
tatay mo pa rin siya. Nay, hindi niyo pwedeng ipilit sa akin agad-agad kung patawarin yung taong yan. Dahil siya yung dahilan kung bakit natin naranasan ng hirap sa buhay. Kaya nga ako nagpursige para sa inyo at hindi sa taong yan. Anak, naiintindihan ko na nagpakatatag ka at nagpakalakas para mapaganda ang buhay natin. Pero mas masarap pa rin na magpatawad. Bigyan niyo muna ako ng panahon, Nay. Huwag muna ngayon. Anak! Anak! Patawad, Nay, kung kasing tigas ng batong puso ko. Hindi man ngayon, makadarating ang araw na mapapatawad ko din si tatay. Ay, Jen, andyan ka na pala. Halika, pasok ka. Umpo ka muna. Sige. Kamusta ka na, kaibigan ko? Mukhang asensado ka na. Ganda na ng bahay nyo. Naku, hindi naman. Ikaw nga, balita ko, may bago ka na namang kotse. Naku, hindi naman totoo yun. Chismis lang kaya yun. Di chismis yun, no? Totoo yun, nakita kaya kita. Sus, kailan ka pa naging chismoso? Ha? Basta tungkol sa'yo, aalamin ko lahat. Mahirap na. Ikaw talaga. Di ka pa talaga nagbago, no? Palabiro ka pa din. Bakit ako magbabago? Yung nararamdaman ko nga sa'yo, hindi nagbago. Ang corny mo. Di bagay sa'yo ang magdrama. Sandali lang dyan, may titignan lang ako. Ano nangyari doon? Di ba sabi ko sa inyo, huwag kayong malikot dito? Nakakahiya sa bisita ko. Ang dami ko to lililigpitin. Bakit ba kasi ang kulit-kulit nyo, ha? Uy, Jen, anong ginagawa mo dito? Siya ba yung tatay mo, Chris? Halika nga dito. Bakit tinatago mo siya, Chris? May sakit na nga yung tatay mo. Tapos ganyan ka pa sa kanya. Hayaan mo siya. Chris, tatay mo pa rin siya. Kahit gano'n siya kasama, tanggapin mo pa rin, ama mo pa rin siya. Hindi ko alam kung kaya ko pa siyang patawarin, Jen. Kaya mo yan, Chris. Lahat naman tayo nakakagawa ng masama eh. Ang mahalaga, nagbabago siya. Bago pa huli ang lahat. Ayaw mo bang maging masaya ang tatay mo? At mabuo ulit ang pamilya niyo? Hindi madali yung sinasabi mo, Jen. Buksan mo ang puso mo, Chris. Para makita mo ang halaga ng iyong ama. Susubukan ko, Jen. Hindi madaling magpatawad sa mga taong nagbigay sa'yo ng sakit at sama ng loob. Pero mas piliin natin bigyan sila ng pagkakataon para magbago at bumalik ang tiwalang nawala.